Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so let's go to Taiwan. Yan, January 20. So nandyan po tayo mga delivers. Kanina naghahanap na ako ng, nagpapabook na po ang aking assistant kanina. So tuloy tayo sa Taiwan. 9 to 12 AM po. 9 AM to 12 noon ang ating seminar. That's 3 hours. So, yung exact venue po to be announced. Pero pwede na po kayo mag-register. Kanina, nakuha ko na po ang registration. Teka, natin na. Ayan. Iwan po talaga kayo So, hello po sa unang nag-register. Hope okay lang nabanggitin ko po kayo, no? Hello, ma'am. Yan. Ma'am Lucila. Yan. So, ma'am Lucila. May tumatawag. Decline muna natin. Okay, so Ma'am Lucila, thank you po. With her friends, so Taiwan. Pwede na po kayo mag-send sa Cebuana po ng registration fee. And doon sa magpapa-coach po, so dalawa na po ang ating naka-schedule. 6 to 8 p.m. and 9 to 11 p.m. Yeah, hanggang 11 may coach tayo. Susulitin na natin pagkakataon, nandun tayo, mamit natin mga delivers natin, okay? So, bakanti pa tayo ng morning, mula 8 a.m. hanggang 6 p.m. So, pwede pa kayo magpa-reserve, magpa-coach. And if you want to advertise your business dyan, pwede po kayong puntahan. And if you want to be part of my list of sponsors, pwede rin po. Kontakin nyo lang ako sa aking messenger, Dr. Gigi Sunga sa aking page, and Gigi Sunga sa aking FB account. Or you can call me 0939-5254311. And bakanti pa rin tayo ng Sunday after ng seminar, at least 1 p.m. to 3 p.m. Then, flight na po tayo, pabalik dito sa Pilipinas. Okay? Alright. So, doon sa mga gusto mag-start ng negosyo, ano ba yung dapat isang gagawin mo? Alright? So, I suggest, okay, kung pwede, the month before, gawin mo na to, or during your business, okay? Sa pagsisimula mo ng negosyo mo. Hindi pwedeng wala ka nitong bagay na to para ka magtagumpay sa iyong negosyo. Kahit anong negosyo ang yung sisimulan. Ayan, may nagme-message yung isang taga-Taiwan. Hello, yes, I will answer you later. Okay, so, ano ba yung dapat mong gawin para magtagumpay ka sa iyong negosyo? Okay? So, paano ba yung simula mo? Ano yung dapat mong gawin? Hindi na ako nag-advise dun sa dapat meron kang puhunan, di ba? Dapat meron kang magandang pwesto. Mga given na yan di ba? Of course, pag nag-start ka ng business, meron kang puhunan. And actually, may mga nakaka-survive na kahit very minimal na yung puhunan nila, di ba? And sa pwesto naman, of course, kukuha ka ng pwesto na maayos, you know. So, I don't discuss that anymore as preliminaries in starting your business. I dwell much on this thing, okay? So, if you want to start your own business, dapat you start a lifestyle change. So, you have to change your lifestyle. Pag nag-start ka ng negosyo, hindi pwedeng ganyan ka pa rin, okay? So, hindi pwedeng ganyang oras ka pa rin bumabangon, okay? So, hindi pwedeng yan pa din yung mga kausap mong tao. Hindi pwedeng yan pa rin ang mga binabasa mong book. Hindi pwedeng yan pa rin ang pinupuntahan mong lugar, okay? So, you have to change your lifestyle. Lifestyle po talaga. When I started my I Can Change project, the t-shirt printing, na Let's Go, and I Can Change shirt, my YouTube, my online coaching, and everything. When I started these things, ito yung in-embrace ko. Tinanggap ko po yung lifestyle change, okay? Maluwag sa dibdib ko, 100%, more than 100%, that I accepted this na mababago yung lifestyle ko. Dating lifestyle ko lang, pagising ko, jogging na ako ng mga 30 minutes, okay? So, pag-uwi ko naman, manood ng news, basa, then, Saturday, gala, di ba? Pamisan-misan. Then, Sunday, tulog after church. So, yun yung lifestyle na meron ako. But, I have to change my lifestyle. Okay? When I started launching different things. So, if you want to launch your business or kahit anong gusto mong simulan na mabago sa buhay mo. Okay? So, you have to start this thing. Kailangan magkaroon ka ng lifestyle change. Okay?
So, hindi pwedeng hindi mo gawin to. So, ano ba yung mga lifestyle change na sinasabi mo, Doc G? Ano bang dapat kong baguhin as a starting entrepreneur? Okay, so if you're just starting as an entrepreneur, you have to start this, okay? So, of course, yung una natin kanina, sinabi ko, you have to change your lifestyle itself, alright? So, pati yung lifestyle nakasama ang yung language, okay? So, yung language mo, you have to change that. Okay? Papalitan mo na ngayon yung language mo. When I say language, these are the words na lumalabas sa bibig mo. These are the words na pinag-uusapan mo, dinidiscuss mo sa ibang tao. Mag-iiba na yan. So, magpo-focus ka na. So, iniisip mo na, medyo magiging familiar ka na sa mga terms na profit. Yan, investment. Expansion. So, yan na yung mga language mo. Yan na yung mga ginagamit mong mga words, mga assets, liabilities. So, yan na lahat ang mga dinidiscuss mo, lumalabas sa bibig mo. So, hindi na yung palabas sa movie, hindi na yung concert ng mga artista, hindi na yung mga K-pop. So, kung ikaw naman may 30 or 40 years old pataas, so, nag-iiba na rin. So, hindi na yung mga bagong tourist spots sa lugar nyo, mga pupuntahan. So, ito na yung language mo. Magpapalit ka na ng mga words, magpapalit ka na ng mga ginagamit mong mga terms. So, pag nag-discuss ka, pag may naipagkwentuhan sa'yo, or meron kang kakwentuhan, nililid mo na yung conversation towards discussing about entrepreneur, di ba? How to get more clients, how to improve your products, or how to improve your services. So, yan yung unang-unang nababago sa atin. Okay? So, like in my case, pag naipagkwentuhan ako, pag naipag-usap ako, sa gusto ko man actually, yun na yung topic na nadidiscuss ko dahil most of my, mga taong kausap ko everyday, so yun na rin di-discuss na, Doc G, paano ba ako? Ito yung pera ko, how do I save? How will I handle these problems, issues sa business namin, family business? Lalo na nung nag-start po akong magkaroon ng online coaching. Okay? So, nag-coach tayo, yan yung mga topic natin, like investment, forex investment. So, by the way, sa lahat po ng mga gustong magpa-coach about different investment opportunities na meron tayo. Sometimes, hindi lang natin alam, hindi tayo familiar or aware sa paligid natin, nandami pa pala nating investment na pwedeng gawin. Like, mamaya, I have a separate vlog on this, pero sabihin ko ng konti. Like, yung IMG, ano ba investment sa IMG, paano ka ba mag-invest sa Jollibee, paano ka mag-invest sa different companies, okay? Paano ka ba magsisimula? So, yung pong gustong magpa-coach on how to have your the regular investment or the high-level investment, so pwede nyo po akong kontakin. We can have one-on-one online coaching. So, doon sa mga nagpapaschedule, schedule lang natin. Probably mag-start ulit tayo tonight. Ayan, hanggang Sunday. So, available pa naman tayo. May mga slots pa naman tayo. Okay? So, yun yung una. Nag-iba na yung language mo. Nag-iba na yung lifestyle mo. Yung mga minsan nga, pati suot mong t-shirt, mga entrepreneur yan, let's go ka na, di ba? I can change shirt, di ba? Parang kaya, yung mga estudyante ko, nadaan ako, sigaw na nila, iba na eh, let's go, ma'am. Alright, so, second, mag-iba na rin yung choice of mga readings mo. So, iba na yung mga binabasa mo. Like ngayon, ako ay focus on investment, and after natin sa savings, save muna tayo dati, yung Simplify Your Life by Bo Sanchez. Then, nag-shift tayo kina Tony Robbins. So, yung mga books natin doon. So, ngayon, dito na tayo sa real estate na tayo. So, yun na yung sinasabi ko, nagbabago na yung lifestyle mo. So, pag nagpunta ka, let's say for example, sa National Bookstore, ibang section na yung pupuntahan mo. Hindi na mga novels, hindi na mga stories. So, pupunta ka na sa mga business book section. Yan. So, sa mga profits, sa mga assets and liabilities, yan ay pupuntahan mong topics. Okay? And even pagka nanonood ka ng YouTube channel, so, pipiliin mo na rin ngayon. So, iwanan mo na yung mga issues ng artista. Iwanan mo na yung mga hindi matapos-tapos na mga issues nila. Diba? So, iiwanan mo na yung mga ibang concept, ibang topics na hindi na siya related sa yung business. So, ang mga gagawin mo ngayon, magbabasa ka na ng related sa'yo, di ba? Yan na yung mga
Kung ikaw ay mag-start ng restaurant, so pupunta ka na sa mga the same, similar business na meron ka para makapag-benchmark ka naman on how to improve your business. Okay? And third ay you have to widen your network. Alright? So, ito sa akin siguro, this is one of the major things na nakapagpabago din sa buhay natin. Okay? As nagbago yung lifestyle natin, nagbago din ang mga kausap nating tao. Sabi ko nga, like sinasabi sa mga kino-coach ko, when you meet someone, okay, merong purpose ba't na-meet mo yan? Hindi pwedeng walang purpose. Like, one day, nakipag-meeting ako sa San Fernando. Nagpunta talaga ako, nag-drive ako just to talk to this person na naging malaking bahagi ngayon ng buhay ko in terms of my coaching, in terms of my other things na ginagawa natin. Okay? So, you have to widen your network. So, hindi na yung lagi mong kasama ng lunch, uwi, dapat sila lang. So, mag-iiba ka na ngayon. Okay? So, iba na yung mga makaka-meeting mo. I suggest, you have to attend the orientation seminars, di ba? Try to meet people that are, na may mga negosyo, kahit hindi eksaktong negosyo mo. Ano lang naman yan concept actually yan di ba? So, na pwede mong apply, kahit anong business mo, anong business niya, pwede mo siyang i-apply sa'yo. Lahat ng knowledge, sabi ko nga po ay, it can be useful sa iyong sinisimulang negosyo. You just have to apply it. Sabi nga ni Dan Lack kanina, ayaw niyang gamitin ng word na, I know that. Ang ginagamit niya, I use that. Use the concept na mapupulot mo sa mga tao kausap mo. Try other people around you. There are, ngayon, 7 billion people na nandito sa buong mundo, more than 100 million na Pilipino. So, sa dami ng tao na yan, di ba? You just speak 10, 20 na makakausap, then, minsan makakapagbigay sila sa atin ng advice. Pagkausap mo sila, wow, nga, no? Di ba? So, sabi nga ni Jim Rohn, di ba? If you are doing the same thing every day, talking to the same people every day, for the next 5 years, you will have the same life. So, if you want to change your life, if you want to change your business life, okay? So, you have to widen your network. You have to talk to different people. Alright? So, delivers, ito yung key. Okay? Doon sa mga starting, na gusto maging entrepreneur, those who want to have their own business, you have to have a lifestyle change. Okay? Change your lifestyle. It's not only, sabi ko, hindi lang siya 90 degrees, 360 degrees talaga ang pagpapalit ng lifestyle mo. Believe me, it will never be the same again. Hindi po ako nananakot, but that's the reality. Okay? Pag hindi mo kasi binago yung lifestyle mo, you cannot be successful in your business. Alright? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin na OFW, pwede sa inyo to, or dito sa Pilipinas. Para sama-sama tayo mabago at mula na nating buhay. By the way, batiin ko po ang aking bayaw, Jojo. Happy birthday, Jo! Happy birthday. Siya po ang tatay ng aking taga-edit, si Angel. So, dadaan niya po yon. Happy birthday, Jo. And, again, see you Taiwan. January 20, tuloy tayo. Lahat ng magpapa-coach, magpapa-advertise ng business, message nyo ako mas maaga para ma-block ko na po ang oras. Dahil konti lang po ng oras ko. So, may dalawa nang naka-schedule. Konti na lang. So, first come, first serve po tayo sa aking oras. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!